paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang
muli sa bawat isa. Narito po tayong muli sa January na naman, New Year na naman, pasimula na naman ng bagong taon. Ito po ay Friday, morning devotion at ito po muli ang tinig ng pag-asa para sa ating mga taong kailangan palagi ng pag-asa. Amen? Lalo po sa panahon ngayon, marami na namang nagkakaroon ng COVID daw o Omicron na yan. Kaya mas lalong kailangan natin ng tinig ng Diyos para magkaroon tayo ng pag-asa sa ating buhay. Kaya nga po, samahan niyo po ako sa maiksing oras sa ating pag-aaralan ngayong umagang ito. Bago po tayo magsimula, tayo po muna yung manalangin. Tayo po'y pumikit. Ama namin Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lord, salamat Panginoon sa umagang ito. Lord, binubuksan namin ang aming puso't isipan. O Banal na Espiritu, Ikaw po ang siyang magpaunawa at magpaintindi sa lahat ng aming maririnig. Ikaw lamang po, Panginoong Hesus, ang may taas, madakila, mapupurihan, at kami nga po ang siyang mababa. Pinupuri ka namin, dinadakila sa pangalan ni Hesus. Amen. So, ito pong January, ang binigay po ng ating Panginoong Diyos sa ating bishop na minamahal ay patungkol sa intimacy. Amen? Intimacy. Yan, ang pag-aaralan po natin ngayon is how to develop our intimacy to God. Paano ba ma-develop ang ating relasyon pa, di ba? Kaya nga po basahin natin sa Biblia, sa Jeremiah 29, verse 11. Sabi dito, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi nyo ikasasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong nagdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Amen. So sabi po dito sa kanyang salita, batid daw ng Diyos ang mga plano niya sa atin. Tayo po kaya, batid mo ba kung anong plano sa iyo ng Diyos? Paano mong malalaman? Paano nating malalaman? Paano kong malalaman ang plano ng Diyos sa buhay ko? Kung wala kang intimacy o intimate relationship with God, di ba? Parang sa magkaibigan lang yan eh. Ang kaibigan mo, kung meron kang kaibigan, di ba pag nagkakakwentuhan kayo, pag malapit kayo sa isa't isa, nagsasabihan kayo, ay, itong plano ko sa buhay ko eh. Itong plano ko sa pamilya ko eh. Nasasabi mo nga sa kanya, ganun din ang Diyos. Di ba? Ang Diyos, masasabi niya ang plano niya sa'yo. Di ba? Kung malalim, kung meron tayong intimate relationship with God. Di ba? Habang ikay patuloy sumusunod sa Panginoon, nalalaman mo kung anong plano ng Diyos sa buhay natin. Amen? Kaya nga dito ang plano sa atin ng Diyos, yung mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Di ba? Dahil sa panahon ngayon, di ba? Maraming tao, siguro wala ng pag-asa. May COVID na naman, di ba? Pumatong ang tumungtong sa January, biglang dumami. Kung manonood ka ng balita, dumami na naman yung nagkaroon ng COVID. Di po ba? Pero ang Diyos, di ba? Batid niya kung ano yung plano niya sa atin dito sa mundong ito. Amen? Kaya nga kung nasa Panginoon ka, di ba, hindi ka matatakot. Kung alam mong meron kang malalim na relasyon sa Diyos, anumang mangyayari sa mundo, hindi ka matatakot. Bakit? Kasi alam mo, yung relasyon mo sa Diyos ang magliligtas sa'yo. Di ba? Parang ganito lang uli po yan. Di ba? Sa isa, ito na naman, mag-eleksyon na naman. Di ba? Kung yung kang presidente, meron niyang mga dumidikit, di ba, na malalakas, didikitan ko ito, kunwari, si ganyan, kasi malakas to eh. Di ba? Pag nanalo ang isang kandidato na kanyang dinidikitan, may benepisyo siya. Di ba? Ganon din sa buhay natin. Ang dikitan natin, walang iba kundi ang Diyos. Di ba? Ang Diyos na may lalang ng langit at lupa, ang Diyos na may ari ng ating buhay, ang Diyos na may plano sa atin, ang Diyos na may alam ng kinabukasan, ang Diyos na alam kung ano ang mangyayari sa ating buhay. Dahil ang sabi niya sa kanyang salita, sapagkat betid ko ang mga plano ko para sa inyo. Di ba? Mga planong hindi nyo ikasasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Tandaan natin kapatid, kapag ang ating buhay ay talagang totally nakasurrender sa Panginoon, alam ng Diyos kung ano ang plano niya sa atin. Di ba? Ano mang mangyaring sakuna sa mundo, ano mang lindol, ano mang pandemic, ano mang virus na yan, di ba? Ano mang kahirapan, ano mang pagsubok, problema sa buhay, pag alam mo kung sino ang iyong dikitan, hindi ka mapapahamak. Amen? Kaya nga, ang sabi sa Biblia, kung ang Diyos ay sa atin, sino ang laban sa atin? Amen? Dahil dito sa mundong to kapatid, maraming mga pangalan naglalabasan. Omicron, COVID, Delta, Virant, di ba? Sabi sa Biblia, wala nang pangalang mataas pa sa lupa na ibinigay,
kundi ang pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. At lahat ng pangalan luluhod kanino? Kay Kristo, di ba? Kapag alam mo ang relasyon mo sa Diyos ay siya kanya mo tinitiwala ang buhay mo, maniwala ka kapatid, wala tayong kalugian diyan. Bakit? Kasi ang Diyos na ating pinaglilingkuran, ang Diyos na ating sinasamba ay buhay. Magkaroon ka lamang ng tunay na relasyon sa ating Panginoon. Amen? Tuloy po natin. What is intimacy? Ano ba yung intimacy? Sa Tagalog po niyan, pagpapalagayang loob. Di ba? Pag ibig sabihin pagpapalagayang loob, palagay ka sa kausap mo. Sigurado kang hindi yung mga sikreto mo, di ba? Sinasabi mo sa kanya na hindi niya ilalabas. Napalagay ka na sinasabi mo sa kanya kung ano yung sa loobin mo. Amen? Ganun sa atin, di ba? Palagay ka dapat sa Diyos na sinasabi mo ang mga plano mo, ang mga hinanaing mo, ang mga panalangin mo. Dapat ganyan ka sa ating Panginoong Jesucristo, di ba? Yan po yung sa Tagalog, pagpapalagayang loob, di ba? Bakit kasi? Ang panlabas kasi, pwede mong madaya, di ba? Pero ang Diyos, ang gusto niyang pasukin natin, yung loob, wag yung labas. Dahil yung labas, pwedeng plastic yan. Di ba? Maganda yan sa loob, pero yung loob, maganda yan sa labas, pero yung loob pala, sira. Dapat ang gusto ng Diyos na pasukin natin sa Kanya, yung loob. Ano yung loob niya? Malalaman po natin yan sa ating pag-aaralan ngayon. Diba? What is intimacy? Diba? Closeness. Diba? Close ka. Diba? Sa iyong kaibigan. Kaya sinasabi mo mga plano mo. Diba? Relationship. Diba? May relasyon ka sa Kanya. Ganon din sa ating Panginoon. Diba? Yung friendship, parang kaibigan mo talaga siya. Ganon din ang ating Panginoon dapat. Dapat yung relasyon natin sa Diyos ay magkaroon ng talagang parang, yung alam mo yung parang magdikit talaga. Kaya nga yung salitang intimacy, pansinin niyo po yung unang letra, unang salita, in. Dapat pumasok ka. Saan ka papasok? Di ba? Saan ka papasok? Sa kaloob, sa looban ng Diyos. Di ba? Kaya nga yung unang letra dyan, salita dyan, in. Kailangan nating pasukin. Di ba? Kaya nga ang Diyos, bumaba rito sa lupa, para turuan ng tao, paanong mag-in, di ba? Paanong pumasok, saan? Sa kalooban ng Diyos. Parang ang bahay, di ba? Nababanggit ko na po ito palagi kung minsan. Pag ang bahay, nakita mo sa labas, di ba? Pangit, paano mo malalaman yung loob? Kailangan mong pumasok. Kailangan mong umintir. Kailangan mong pumasok. Kailangan mong mag-in. Di ba? Ganun din sa Diyos. Hindi mo malalaman ang kalooban ng Diyos kung hindi mo papasukin. Kung hindi mo bibigyan ng oras. Di ba? Kung hindi mo bibigyan ng panahon. Di ba? Kung hindi ka magbibigay, di ka maglalaan. Di ba? Kaya nga, ang sabi diyan, intimacy, kailangan mong pasukin. Di ba? Ang kalooban ng ating Panginoon. Si Jesus, bumaba sa lupa para turuan ng tao ng tamang relasyon. Di ba? Alam niyo ba, kapatid, kung sino pinanggalingan yan? Ang Diyos. Galing siya sa langit, bumaba sa lupa, para turuan ng tao kung paano magkaroon ng tamang relasyon sa ating Diyos Ama na nasa langit. Amen? Kaya nga po, sino ang daan dyan? Para pumasok ka, para makain ka dyan. Di ba? Walang iba kundi si Kristo. Kaya nga sabi niya sa kanyang salita John 14:6, I am the way. Di ba? Para makapasok ka, siya ang daan. The truth, siya ang katotohanan. And the life. No one's come to the Father. Walang makakain. Walang makakapasok sa langit. Kundi sa pamamagitan ni Kristo. Palaging si Jesus po palagi ang susi. Para magkaroon tayo ng intimate relationship, ng intimacy. Mapasok natin yung loob ng ating Panginoong Jesucristo, ng ating Panginoong Diyos Ama na nasa langit. Palaging si Kristo. Para makain ka, para makapasok ka. Walang ibang susi kundi ang ating Panginoong Jesucristo lamang. Amen? Kaya nga po ang sabi dito, how to develop our intimacy to God? Number 1, di ba? Enter. Yan. How to develop. Kailangan mong pumasok. Di ba? Katulad yung kanina, intimacy. Kaya di ang number 1 ay para makapasok ka sa isang kumpanya, di ba? Hindi ba't pwede ikaw ay masusunod? Diba? Pag pumasok ka sa isang kumpanya, nag-enter ka, nagpasa ka ng mga resume, hindi pwedeng ikaw ang masusunod. Diba? Kung ano yung pinasukan mo sa loob,
Yung may-ari nun ang masusunod, hindi ikaw. Ganon din sa buhay natin, di ba? Pag pumasok ka sa kalooban ng Diyos, di ba? Pag pinasok mo ang relasyon, ang ating relasyon na patungkol sa Panginoon, hindi pwedeng ang sarili mo ang masusunod, di ba? Kailangan mong magpaturo, di ba? Kailangan mong magpahugas. Kailangan mong turuan talaga sa mga bagay na nasa loob. Ganon din sa buhay natin, sa paglilingkod sa Panginoon, di ba? Kailangan nating pasukin, di ba? Kaya nga po ang sabi dito, di ba? Sa John 3:5, let God enter to our heart and mind, di ba? Pag pumasok ka sa loob, hayaan mo ang Diyos ang pumasok sa ating puso't isipan. Kailangan talaga po diyan eh. Dito kasi nagmumula eh. Sa puso at isip, di ba? Para magkaroon ka ng tunay na relasyon sa Diyos. Ang sabi po sa John 3:5, di ba? Jesus answer, di ba? Truly, truly I say to you, unless one is born of water and spirit, he cannot enter the kingdom of God. Di ba? Malibang ang tao ay hindi pa kapanganak sa tubig at sa espiritu, hindi siya makakapasok. Di ba? Pero ang sabi po nga dyan sa John 3:3, unless a man be born again, di ba? He cannot see. Maraming tao born again. Ako po naniniwala, lahat ng tao dyan born again. Kilala si Jesus. Di ba? Kaya nga po yung una natin, enter eh. Kailangan mong pumasok eh. Maraming tao hindi pa naka-enter. O kahit Kristiyano na, hindi pa rin naka-enter. Diba? Ano bang basihan na ikaw ay naka-enter na sa kingdom ng Diyos? Kaya nga sabi, di ba, sa John 3:3, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Maraming tao nakita na si Kristo, kilala na si Kristo. Di ba? Born again na sila. Kaya lang pagdating dito sa 5, yung pag-enter na. Meron ng mga bagay na hahanapin sa iyo. 'Di ba? Meron ng mga bagay na aalisin sa iyo. Kaya mo bang isuko? 'Di ba? Kaya mo ba talagang ibigay sa Panginoon? Kaya nga ang sabi sa Matthew 7, kung di ako nagkakamali, Matthew 7 verse 21. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng Diyos. 'Di ba? Daw hindi lahat. 'Di ba? Maraming tao sa panahon ni Jesus Christ, kilalang kilala si Kristo. Nagpapagaling ng may sakit, bumubuhay ng patay, nagpapagaling ng kung ano-ano mga karamdaman, di ba? Tinapay, nakakonte, pinapadami. Kilala lang si Kristo dahil sa himala. Di ba? Marami pong tao, di ba? Kaya sa panahon ngayon, di ba? Ang pinakagusto ng Diyos para maka-enter ka, magkaroon ka ng totoong relasyon sa Diyos, di ba? Ayan ang sikreto, di ba? Yung totohanang maborn again ka sa ano? Sa tubig at sa espiritu. Di ba? Kailangan mong hugasan. Di ba? Kailangan ma-renew uli, maborn again uli yung spirit mo. Kasi baka dry na eh. Baka mas marami ng hilig ng laman ang nagaganap sa ating buhay. Di ba? Kaya nga sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, para ma-develop, magkaroon tayo ng intimate relationship sa ating Panginoon, kailangan nating umenter. Di ba? Enter tayo saan? Sa kingdom ng Diyos. Kaya nga sabi niyan truly, truly I say to you, unless one is born of water and spirit, he cannot enter the kingdom of God. Hindi ka magkakaroon ng tunay na relasyon kung hindi ka totohanang na born again. Di ba? Saan? Sa espiritu at sa tubig. Yan po yung una natin. Di ba? Para magkaroon ka, hayaan mo rin ang Diyos ang pumasok sa buhay mo. Kasi pag pumasok ka sa loob ng kingdom, hindi pwedeng ikaw masusunod. Palaging ang Diyos ang masusunod sa buhay mo. Di ba? Hindi mo na pwedeng sabihin, itong gusto ko, Lord eh. Ikaw ang masusunod, hindi po pwede yun. Di ba? Kahit sang tahanan, subukan mo pumasok. Pag pumasok ka sa kapitbahay mo, ikaw bang magbubukas ng rep? Ikaw bang magluluto? Ba, ikaw bang masusunod sa kanilang tahanan? Hindi. Ang masusunod doon, yung may-ari. Ganon din sa buhay natin. Diba? Once na umenter ka sa kaharian ng Diyos, kapatid, ang meron ng karapatan sa atin ay ang ating hari na walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Amen? At malalaman natin kung paano magkaroon ng intimate relationship kung susunod ka sa kanyang pamantayan. Amen? Ang pamantayan ng Diyos dapat ang ating sundin habang tayo nasa lupa. Dahil sa panahon po ngayon, mga magulang, mga kapatid, pagulo na ng pagulo. Diba? Akala natin, okay na noong December Diba? Pero nung tumungtong noong January, diba?
Ang dami na naman, lockdown na naman, level 3 na naman, di ba? Hindi natin alam, hindi natin tiyak ang mangyayari pa sa bukas, di ba? Ang nakakatiyak lang, sabi sa ating binasa kanina sa Jeremiah, ang Diyos batid niya kung ano ang plano niya sa ating buhay. Magkaroon ka lang, dumikit ka lang sa Kanya. Magkaroon lang tayo ng relationship, ipapaalala niya sa atin, ipapaunawa niya sa atin kung ano ang magiging buhay natin. Kung ano ang magaganap sa ating buhay, di ba? Na hindi tayo matatakot. Bakit? Kasi nakadikit tayo kay Jesus eh. Nakadikit tayo sa sandigan natin, walang iba kundi si Jesus Christ eh. The author and the finisher of our faith. Siya ang magtatapos, di ba? Kasi siya ang simula eh. Sila ang simula eh. Di ba? I am the beginning eh. Siya ang dalas daw. Kaya nga po ang sabi dito, sa Matthew 7, yung una po natin, enter. Sabi sa Matthew 7-8, 7:7-8, humingi kayo at kayo bibigyan. Humanap kayo at kayo makakatagpo. Kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan, sapagkat ang bawat humihingi ay tatanggap. Ang bawat humahanap ay makakatagpo. Ang bawat kumakatok ay pagbubuksan. Amen? Anong sabi ng Diyos? Humingi kayo at kayo'y pagbibigyan. Diba? Hingiin mo sa Diyos. Diba? Pag nakapasok ka na, naka-enter ka na, diba? Hingiin mo sa Panginoon kung ano yung gusto mo mangyari sa buhay mo. Lord, gusto ko nang magbago. Gusto ko nang magkaroon ng relationship sa'yo. Gusto ko nang sundin ang kalooban mo. Hingiin mo sa Diyos. Huwag kang humingi sa Diyos ng, Lord, bigyan mo ako ng kotse, bigyan mo ako ng bahay, bigyan mo ako ng lupa, bigyan mo ako ng ari-arian. Huwag yun ang hingiin mo. Ang hingiin mo palagi, yung palagi nakakapagbigay lugod sa ating Panginoon. Diba? Kung maaalala nyo si Solomon. Hindi si Solomon humingi ng yaman. Ang hiningi niya, yung para sa tao. Para mapamunuan ang mga tao niya, yung bayan niyang ating Diyos. Kaya anong nalugod ang Diyos? Dahil hindi mo hiningi yung mga bagay na hiningi mo na bigyan ka ng mahabang buhay, matalo mo ang mga kalaban mo, ibibigay ko sa iyo, maging ang mga kayamanan. Kasi ang hiningi ni Solomon, hindi para sa kanya, kundi para sa tao. Ganon din dapat sa buhay natin. Diba? Ang hiniin natin sa Panginoon, yung mga bagay na magbibigay kalugodan sa Kanya. Amen? Kaya nga sabi dito, kayo bibigyan, humanap kayo, at kayo makakatagpo. Diba? Saan natin matatagpuan? Diba? Yung plano ng Diyos sa buhay natin, yung tunay na relasyon, walang iba kundi sa Diyos. Diba? Kaya sa yan, humanap. Huwag mong hanapin sa ibang tao. Huwag mong hanapin kung kani-kanino. Huwag nating hanapin sa mundo. Hanapin natin sa Diyos. Bakit? Dahil pag hinanap mo sa Diyos, yung mga bagay na hindi mo mahanap, ang sabi diyan sa ating binasa, tayo ay makakatagpo. Amen. Matatagpuan natin. Ano bang matatagpuan natin? Walang iba kundi ang kalooban ng Diyos. Di ba? Ang bawat kumakatok ay pagbubuksan. Di ba? Sa bahay nga, kung minsan, hindi ka pa pinagbubuksan. Yeah? Pero sa Diyos, kapag kumatok ka kapatid, di ba? Humihingi ka sa Kanya ng tunay na relasyon. Gusto mong baguhin ng Diyos ang buhay mo. Kahit matagal na tayong Kristiyano. Di ba? Kasi hindi basihan talaga po eh. Ang tagal mo sa pagiging Kristiyano. Di ba? Si Judas nga, ang tagal ng Kristiyano eh. Kasama niya pa si Jesus, naitatua pa din eh. Di ba? Bagamat nakatakda na yon. Pero yun pinapatunayan na hindi basihan. Di ba? Mga paraseyo nga eh. Mga biyasa sa salita ng Diyos eh. Di ba? Pero ba't hindi maliligtas? Sabi sa Biblia, di ba? Kasi hindi yun ang basihan. Hindi basihan ang tagal mo, di ba? Na pagiging Kristiyano. Kaya nga sabi ulitin ko, yung binanggit natin kanina sa salita ng Diyos, sa Matthew 7:21, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok o mag-i-enter sa aking kaharian, sabi ni Kristo. Yun lamang mga gumagawa ng kalooban ko. Di ba? Kung nagagawa mo ang kalooban ng Diyos, kapatid, praise the Lord. Di ba? Meron kang malalim na intimacy sa Diyos. Di ba? Meron kang malalim na relasyon sa Diyos. Amen? At yun din po ang panalangin ko sa aking buhay. Di ba? Bagamat nandito pa tayo sa lupa, sa mundong ibabaw na pasamanan ng pasama, hangarin natin na mapalapit lalo tayo sa ating Panginoon. Dahil kung hindi mo kahangarin na mapalapit sa Panginoon, magugulumihanan ka, matatakot ka, mamumroblema ka, sa lahat na nangyayari, di ba? Matatakot ka. COVID eh, di ba? Kaya nga sa ating buhay, kapatid,
mas hangarin natin na mas palapit tayo, magkaroon tayo ng intimacy sa Panginoon. Para alam natin, di ba? Parang palagi tayong nasasabihan ng Diyos. Palagi tayong napapayuhan ng Diyos sa pamamagitan ng Kanyang salita na kung ano ang dapat natin gawin sa mundong ibabaw na ito. Na talaga namang lilipas, na talaga namang kukupas, na talaga namang mawawala. Pero daw ang Kanyang salita, hindi mawawala. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, kapatid, huwag mong hanapin sa iba. Di ba? Sa Panginoon mo lang hanapin yung mga bagay na gusto mo. Na kapayapaan, sa Diyos lang matatagpuan yan. Di ba? Sa Diyos mo hinyiin. Di ba? Yung tunay na relasyon, wala sa tao. Kahit nga mahal natin sa buhay, isang araw, iiwan din tayo. Papanaw eh. Di ba? Pero ang Diyos, kailanman, hindi siya mawawala. Ang sabi niya, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Ano mong mangyari? Amen? Kaya nga po, yung mga parang sa nangyayari ngayon, pag wala ka daw vaccine, bawal ka nang lumabas, bawal ka nang bumili, bawal ka nang pumasok. Di po natin alam. Basta yung itiwala lang po natin, ako ganun pong ginagawa ko sa buhay ko, itiwala ko lang sa Diyos ang buhay ko. At ako naniniwala, sa lahat ng pagkakataon, gagawa ang Diyos ng mga paraan para ikay makapunta doon, makapunta dyan. Alam ng Diyos po yan. Di po ba? Kung ngayon natatakot ka sa patikim pa lang, paano na kaya kung dumating na talaga yung panahon? Kaya nga ang gusto ng Diyos, magkaroon tayo ng intimate relationship sa Kanya. Na hindi tayo matatakot. Bakit? Kung if God is with us, di ba, who can be against us? Pag ang Diyos ang dinikita natin, hindi ka matatakot. Bakit? Siya lumikha niyan eh. Diba? Sa Kanyang salita, pwedeng mawala ang lahat. Diba? Kaya nga sa ating buhay, kapatid, napakaganda ng simula ng ating January, ng ating salita ng Diyos na ibinigay kay Bishop, intimacy. Itong January, magkaroon talaga tayo ng intimate relationship. Ako nga, pag nabiyahe, sa tricycle, nagtatangs, nananalangin ako habang nabiyahe, habang nagtatricycle. Wala pang construction eh. Yeah? Kahit sa construction, kapatid, kahit anong ginagawa mo, kung talagang meron kang relasyon sa Diyos, tumatawag ka sa Panginoon. Ako po, ganun ang ginagawa ko. Ha? Kahit saan ako magpunta, ba? Basta mapaalala sa akin ng Panginoon, o mag-pray ka, mag-thanks ka, ginagawa ko po yun. Amen? Dahil ang tunay na relasyon natin sa Panginoon, hindi yan nakabase sa church ka lang. Pag sa church ka na, ang galing mo manalangin. No. Dapat kahit nasa labas ka, nananalangin ka. Diba? Kaya nga ang sabi sa Biblia, manalangin kayong walang humpay. Praying without ceasing, di ba? Kahit saan ka mapunta, yun yung tunay na relasyon sa Diyos. Kaya nga, wag po nating katakutan yung mga nangyayari ngayon. Ulitin ko po, ang ganda ng simula ng January. Kahit maraming pandemic, dumami. Pero ang gusto ng Diyos, magkaroon ka ng tunay na relasyon. Ibig sabihin nun, wag kang matakot. Kasama natin ng Diyos. Hindi ako matatakot. Hindi ako mababalisa. Kasama natin ng Diyos. Dumaan man ako sa apoy, hindi ako masusunog. Dumaan man ako sa tubig, hindi ako malulunod. Kasama natin ang Diyos, hindi tayo matatakot. Amen? Kapag kasama mo ang Diyos sa isip at sa puso mo, mananiwala at sa hindi, panalo ka na. Diba? Kahit anong mangyari sa mundo, payapa ka. Yun po yung tunay na relasyon sa Diyos. Diba? Kaya nga po, ang pangalawa natin, puna, enter. Pag nakapasok ka, kailangan mo ang pangalawa, ito, makinig. Ba? Hindi po pwedeng pag pumasok ka sa isang kumpanya, iyong boss pa ang sasabihan mo. Hindi po pwede yun. Pag pumasok ka sa iyong kapitbahay, ay, bakit ganito yung ganyan mo? Bakit ganyan? Baka palabasin ka. Palalabasin ka. Pakilamero ka Pag pumasok ka sa isang tahanan, di ba? Siyempre, mag-o-observe ka lang. Huwag kang masyadong maingay. Ganon din sa Diyos. Pag naka-enter ka na sa kaharian ng Diyos, na born again ka na, di ba? Minsan kasi masyado tayong maingay. Masyado kang madaldal. Ayaw natin, antay mo magsalita ang Diyos sa buhay mo. Di ba? May kasabihan niya, less talk, less sin. Di ba? Isipin mo palagi ang sasabihin mo. Kasi bakit? Sabi sa Bible, Proverbs 18:21, death and life are in the power of our tongue. Di ba? Pag masyado kang madada, pag masyadong yung feel mo, nasa paligid,
parang nararamdaman mo kung ano na sinasabi mo, kapatid. Yeah? Hindi po magbibinipisyo sa iyo yan. Yeah? Ang magbibinipisyo sa atin, yung manatiling tahimik. Katulad ng ginawa ni Kristo. Sa kabila ng kanyang hirap, pasakit, problema, pagsubok, trial sa buhay, testing, di ba? Sampal, suntok, tadyak, nanatili siyang tahimik. Ganun din sa buhay natin. Anumang COVID, di ba? Anumang Omicron na yan, anumang Delta na yan, manatili kang tahimik sa presensya ng Diyos. Bakit? Dahil alam ng Diyos kung ano ang plano niya sa atin. Di ba? Alam ng Diyos kung ano yung plano niya sa iyo. Di ba? Huwag kang masyadong huwag kang masyadong madaldal. Di ba? Piliin mo pa rin yung katulad ng pinag-aaralan natin nung Miyerkules. Kung mapapansin niyo yung tinuro sa atin ni Mariel about kay Mary and Martha. Piliin mo pa rin umupo, manahimik, makinig sa ating Panginoon. Di ba? Si Martha. Guro, sabihan mo nga po yung si Maria, natulungan ako dito. Hirap na ako dito eh. Kala prepare ng pagkain eh. Hindi ako tinutulungan. Ano sabi ni Jesus? Martha, Martha, huwag kang masyadong abala. Hindi mo ba alam, mas mainam ang pinili ni Maria yung makinig sa paanan ng ating Panginoon. Di ba? At hindi aalisin sa kanya ito. Di ba? Sa ating din buhay, mas piliin mo yung makinig. Di ba? Mas piliin mo kasi, ang sabi sa Bible, faith comes from hearing, by hearing the Word of God. Diba? Anong faith ang dadating sa'yo kung wala kang pinapakinggan? Kung ikaw lang ang salita ng salita. Diba? Sa ating buhay, ganun din kapatid. Diba? Pag naka-enter ka sa presensya ng Diyos, kailangan mong tumahimik. Kailangan mong makinig. Lalo sa panahon ngayon. Diba? Palagi natin pakinggan kung ano ang sinasabi ng ating Panginoon through His Word, through sa kanyang mga ginagamit na mga tao na nagsasalita dito sa harap. Piliin mong makinig. Dahil dito sa mundong to, kapatid, pasama na ng pasama. Kung ang papakinggan mo, pipiliin mo rin po talaga yung papakinggan mo eh. Kung ang papakinggan mo, puro balita sa TV, matatakot ka. Pwede kang makinig para lang aware ka sa mga nangyayari. Pero ang pakinggan mong mas lalo ay ang ating Panginoong Jesucristo. Amen? Kaya nga po, wag po tayong mag-alamarta. Diba? May panahon sa pagtatrabaho. Trabaho si Marte. Hindi niya nabigyang importansya ang Diyos. Nandun ang Diyos eh. May panahon sa pakikinig. Diba? May panahon sa pagsasalita. Diba? Nasa mga ngaral po ata yan, sa chapter 3. There's a season of everything. Diba? Kung panahon mong makinig, makinig ka. Diba? Kung panahon magtrabaho, magtrabaho ka. Diba? Diba? Kailangan naman talaga nating magtrabaho. Pero mali yung nagawa ni Martha na yon. Diba? Sa ating buhay, ganun din po. Mas piliin nating palaging umupo at makinig sa ating Panginoong Jesucristo. Dahil ulitin ko, ang sabi sa Biblia, faith comes from hearing by hearing the Word of God. Amen. Kaya nga po, yun po yung pangalawa natin. Ang sabi po sa Lucas 11:28, ang sabi dito, ngunit sumagot siya, higit na mapalad ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tinutupad nito. Amen. Sino daw ang mapalad? Yung mga nakikinig. Di ba? Pag may intimate relation ka kasi sa ating Panginoon, di ba? Kailangan nakikinig ka din. Hindi ikaw ang magsasalita. Hindi ikaw ang mag-uutos sa Diyos. Di ba? Hindi yung kagustuhan mo ang masusunod. Di ba? Sabi niya, ngunit sumagot siya, higit na mapalad ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad niyon. Pag nakinig ka, meron kang tutupadin. Di ba? Ibig sabihin kasi may ibinababa ang Diyos sa buhay mo. Through His Word. Di ba? Sa bunga ng iyong pakikinig. Sa iyong mga leaders, sa iyong mga pastors, di ba? Sa Biblia na iyong binabasa. Sa Biblia na iyong sa audio na iyong pinakikinggan. Di ba? Kaya nga, sino ang pinakamapalad? Yung mapalad, yung nakikinig. Di ba? Ng salita ng Diyos at tumutupad nito. Ito na nga po, dito na pumapasok din yung kanina. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, papasok.
Yun lamang mga tumutupad ng kalooban ng Diyos. At praise the Lord kapatid sa buhay mo. Kung tinutupad mo ang kalooban ng Diyos sa buhay mo. Isa lang ang masasabi ko sa iyo at sa akin. Di ba? Ang mundo, pasama na ng pasama. Hindi mo na alam ang bukas. Diba? Hindi na natin alam kung ano pang mangyayari. Mga signs ng pagdating ng Diyos, nandiyan na. Mga kahirapan, diba? Gera, sa Israel nga, puro gera eh. Hindi nyo ba alam, doon nakabase ang Panginoon, gera, gumigera ng Israel, tsaka yung ano. Napanood ko, nagpabomba na naman yung Israel. Ha? Kaya nga hindi po natin alam, tiyak eh. Ang makakapagkasigurado lang po sa atin, yung relasyon mo sa Diyos. Ulitin ko, January intimacy. Itong January nito, di mo ba napapansin sa J Blue family, intimacy relasyon natin ngayon, ang dami na namang nangyayaring sakuna. Diba? Bagyo, kung ano-ano. Diba? Kailangan natin ngayon magkaroon ng relasyon na malalim sa ating Panginoon. Dahil kung hindi mo gagawin, hindi ka makikipagrelasyon sa Diyos. Ikaw kasi ang may susi niyan, kapatid. Ikaw kasi ang magbubukas ng puso mo eh. Diba? Bagamat ang Diyos ang gumawa ng puso mo, pero ikaw pa rin ang may kapangyarihan yan na magpapasok. Kasi ang Diyos kumakatok palagi sa'yo. Kumakatok palagi sa ating buhay. Ha? Hinihingi niya yung oras mo. Hinihingi niya yung oras natin. Diba? Pero tayo, konti lang. Kaya nga sino daw po ang mapalad? Yung mga nakikinig. Yan yung po yung pangalawa natin. Una, enter. Pangalawa, listen. Diba? Nakapasok ka na, makinig ka. Diba? Pansinin nyo dito, sa church, pag pumasok ka, diba? May praise and worship, sinasabi mo kung sino ang Panginoon. Pero may pagkakataon naman, nauupo ka na lang makikinig. Ganun ang pamantayan ng Diyos eh. Meron kang panahon o oras na magsabi kung sino ang Diyos. Lord, dakila ka, aking Panginoon, purihin ka, awitan ka. Sinasabi mo kung sino ang Diyos. Di ba? Pero pagkatapos na ng praise and worship, uupo ka na. Makikinig ka na. Sa pakikinig, anong ginagawa mo? Ikaw ba yung patayo-tayo? Punta tayo sa church sa Sunday. O ikaw yung umuupo. Umuupo sa upuan. O ikaw ba yung pagkatapos ng praise and worship, pupunta ka na sa labas. Kukwento muna. Magkukwentuhan ka na. This 2022, kapatid, baguhin mo na sarili mo. Piliin mo nang makinig. Di mo alam bukas eh. Hindi natin alam eh. Ha? Piliin mo palaging makinig. Ha? Pag praise and worship, pagkatapos ng praise and worship, ganda, puspusan, no? Worship, oh, hallelujah Lord, thank you Lord Jesus, sayawan. Pagdating na ang Diyos magsasalita, wala na sa harap. Pupunta na sa labas. Kung ano-ano na gagawin. Ikaw ba yun? Kung ikaw yun, magbago ka na. 2022 na kapatid. Yeah? Ito yung panahon na kung saan makinig tayo sa ating Panginoon. Magkaroon tayo ng intimate relationship with God. Dahil kung yun pa rin ang ginagawa mo, hindi ko na alam kung ano mangyayari sa'yo. Yeah? Kailangan mo ring makinig. Amen. Kapag oras na nagsasalita, makinig ka rin. Kahit sino pa ginagamit dyan. Kahit hindi mo pa gusto yan. Ibig sabihin, makinig ka. Amen. Pangatlo, obey. Obey to the rules. Yan. Una, nakapasok ka. Pangalawa, nakinig ka. Huwag mo naman yung pinakinggan mo, ilalabas mo lang sa tenga mo. Kailangan yun, may execute. Meron kang gagawin. Meron kang pagsunod. Di ba? Kaya maraming tao, alam nyo, maraming Kristiyano, na kahit pumasok sa church, paglabas, ganun pa din. Kasi walang pagsunod. Di ba? Hindi niya sinusunod yung kanyang napakinggan. Hindi niya ina-apply yung kanyang napakinggan. Di ba? Pumasok dito, lumabas dito. Wala, useless. Di ba? Naka-enter nga. Pasok nga. Di ba? Nakinig nga. Pero paglabas, wala'y nangyari. Kailangan may pagsunod. Di ba? Sa ating buhay, ganun din kapatid. Subukan mo magsundin yung magulang mo. Di ba? Nasa loob ka ng tahanan, di ba? Minsan nag-uusap kayo. O ganito anak, gusto mong gawin ko gawin mo sa maghapon ha. Pag hindi nasunod, anong ginagawa mo sa anak mo? Pinapagalitan mo. Pinapagalitan natin.
Minsan nga, pag hindi pa talaga, makulit na makulit, pinapalo natin. Ganon din ang Diyos. Nakinig ka nga, diba? Pumasok ka nga, nandun ka sa loob, usap-usap kayong buong pamilya, binigyan ka ng susunod ng gagawin, hindi mo ginawa, ano mangyayari, anong mararamdaman ng nagsalita ng tatay o ng nanay? Magagalit sa kanyang anak na hindi sumunod. Ganun din sa buhay natin. Nakinig ka nga ng salita ng Diyos, hindi mo naman ginagawa, para ka daw, sabi sa Biblia, baboy. Na pagkatapos paliguan, bumalik uli sa pagkakasala. O di kaya para kang isang tao na humarap sa salamin, nakita mo may muta ka, hindi mo tinanggal. Ganon din sa buhay natin. Di ba? Dahil ang salita ng Diyos, kapatid, truth yan eh. If you know the truth will set us free. Dito sa church, dapat palagi ang tinuturo, truth, yung makakapagpalaya. Kaya nga mas bilib ako sa mga ganun. Yung nagsasabi talaga ng truth, yung may timo, yung may tusok, yung may kurot. Kasi doon mo malalaman yung truth sa buhay mo eh. Di ba? Pero pagkalay blessing, pagpapalayan ka ng Diyos. Bukas. Paano pag di pinagpala? Mas magandang marinili. Si Kristo nga eh. Kung babansin ninyo, di ba? Anong tinuturo niya? Puro truth. Yung masakit para makalaya ang tao. Di ba? Ganoon din sa buhay natin. Di ba? Kailangan puro truth yung ating ituturo. Yung pamantayan ni Jesus, yung ginagawa ni Jesus, di ba? At para ma-develop ang ating intimacy, di ba? Intimate relationship to our God, di ba? Kailangan nating sumunod. Di ba? Nakapasok ka na nga eh, di ba? Maraming tao, Christian naman talaga eh. Sabi sa John 3:3, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Maraming Kristiyano, nakita lang. Pero yung sa 5, hindi nakapasok. Di ba? At sa ating buhay kapatid, di ba? Kung ikaw ito, praise the Lord, binabati kita. At ako, ginagawa ko pa rin to kapatid. At sinasabi ko nga sa Panginoon, natulungan ako na magampanan ko pa ang kalooban niya sa aking buhay. At huwag akong ilayo sa kanyang presensya, sa kanyang pag-ibig, sa kanyang tabi. Dahil pag ako'y malalayo, kapatid, maniwala ka. Ang sabi sa Biblia, ang kaaway ay parang liyong umaatungal, naghahanap ng masisila. Pag napaalis ka sa kawan ng Diyos, di ba? Sa pakikipagrelasyon sa Diyos, pag nawala ka dyan, maniwala ka, andyan ang kaaway na ikay sasakmalin. Na ikay lalapain, na ikay ida-down. Di ba? Hanggang mawala ka na sa presensya ng ating Panginoong Jesucristo. Amen? Kaya nga po, yan yung pangatlo. Sabi po sa Matthew 22 verse 36 to 34, Guro, alin po ba ang pinakamahalagang utos? Tanong niya. Sumagot Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, at ng buong pag-iisip. Ito ang pinakamahalagang utos. Ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa ng gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Sa dalawang utos na ito, nakasalalay ang buong kautusan at ng katuruan ng mga propeta. Amen? Yan daw po yung pinakamahalagang utos. Simple lang. Pero hirap gawin nang walang Kristo. Hindi mo pwedeng magturo ka, mahalin natin ang kapwa mo pero hindi nakikita sa'yo. Mahalin natin ang kapwa natin, nagtuturo ka pa. Mahalin natin ang ating kapwa. Pero yung mga nasa paligid mo, ayaw ka. Hirap doon. Nagtuturo ka ng mahalin. Pero ikaw, hindi ka mahal ng kapwa mo. Kasi hindi nakikita sa'yo. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, kapatid, yan yung pinakamahalagang utos. Dito sa mundo, dyan lang tayo umiikot sa dalawang utos na yan. Di ba? Kasi kapwa to kapwa, tao to tao. Di ba? Hindi naman tao to hayop. Yan po yung pinakamahalagang utos sa dalawa na yan. Mahalin natin yung kapwa natin, mahalin natin ang ating Diyos. Bakit? Kasi sa huling araw, di ba? Kapag dumating na ang Diyos, tayo rin naman ang magkakasama. Yung mga tunay na may pananampalataya sa ating Panginoon. Kaya hindi naman sinabi sa Biblia na mahalin mo ang aso kagaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Hindi gano'n sinabi ng Diyos. Kasi hindi naman natin makakasama talaga. Ang totoong magkakasama, yung mga tao, di ba, na may pananampalataya sa Diyos. Tao at Diyos kasi yung magkakasama pagdating sa kaharian sa langit eh. Di ba? Yung totoong may relasyon sa ating buhay. Kaya nga sa ating buhay, kapatid,
Napaka-importante ng pangato, yung obey to the rules. Huwag kang gumawa ng sarili mong rules. Ang gawin mong rules ay ang rules ng Diyos. Amen? Kaya nga po, yun po yung pangatlo natin. Ang pangapat, paulin na po, know your boundaries. Alamin mo kung ano yung hangganan na ayaw ng Diyos. Yung sisira sa relasyon mo sa Diyos. Ano ba yun? Una, ano ba ang ayaw ng Diyos? Ano ba ang sisira? Ano ba ang boundary na ilagay sa iyo ng Diyos na hindi mo na dapat gawin habang ikaw ay may intimate relationship sa Diyos? Ano ba ang sisira sa tao at sa Diyos, sa kanilang relasyon? Ano? Sin. Pagkakasala. Yan ang ayaw ng Diyos. Diba? Pansinin niyo sa Biblia, di ba? Lahat na nagkakasala, di ba? Anong nangyayari? May mga consequences. Maging sa mundo rin natin ngayon. Pag nagkakasala ang tao, di ba, sa harapan ng Diyos, parang ayaw niya nang mag-church, di ba? Nawawasak ang relasyon. Ayun naman talaga ang sumira eh. Sa intimate relationship ng tao at ng Diyos, pumagitna yung kasalanan. Kaya nga nawala si Eva at Adan sa Garden of Eden eh. Dahil ang relasyon dati ng tao, di ba, ni Eva at Adan, maganda. Hindi nila kita na hubad sila kasi meron silang damit ng katwiran, ng righteousness ng Diyos. Di ba? Ang sumira sa damit, sa righteousness ng Diyos na isinuot sa tao, ano? Yung sin. Kaya nga ang tao napalayo sa Diyos through sin. Pero praise the Lord, ibinalik ng Diyos through Jesus Christ. Di ba? Sino mang nakipag-isa na kay Kristo ay bago ng nilalang. Nagkaroon ulit tayo ng bagong damit. Katwiran ng Diyos, kaya pwede na tayong tumawag sa Diyos. Di ba? Kaya nga alamin mo yung boundaries mo. Di ba? Maging sa mag-asawa, maging sa magkarelasyon, alam nila, dapat hindi ko gawin yung hindi niya gusto. Huwag niyang gawin yung hindi ko gusto. Para happy together. Di ba? Masaya ang relasyon. Ganun din sa Diyos. Huwag mong gawin yung hindi gusto ng Diyos. Para hindi maputol ang intimate relationship mo. Di ba? Kahit 15 years nang magkasama ang mag-asawa, kahit 20 years, o kahit magkaibigan na matagal, simula pagkabata, friendship talaga. Di ba? Pero pagka nangyari, pumagitna ang kasalanan, anong nangyari? Nahihiwalay. Kasi nga, hindi nila alam yung boundaries. Sa ating buhay din, dapat alam natin yung boundaries natin. Kung hanggang saan lang tayo. Diba? Kung babalikan natin yung Genesis, pinapakain naman ng Diyos lahat eh. O sige, kainin yung lahat ng mga puno dyan, ng bunga. Maliban, doon, sa puno, sa bunga na nagbibigay kaalaman sa tama at mali. Diba? Yun yung boundary ng Diyos. Huwag yung kakainin. Pero kinain. Diba? Sa buhay din natin, ganon. Dapat alam natin kung hanggang saan lang tayo. Maging sa ating nakakasama, sa ating mga kapwa Kristiyano. Diba? Hindi porkit Kristiyano na yan, kapwa natin, salita ka na lang ng salita dyan. Alamin mo rin yung boundary mo sa Kanya. Diba? Maging sa ating paglilingkod sa Panginoon, team tayo, di ba? Marami tayo magkakasama, may bishop, may pastor, may members, may mga leaders. Alamin mo kung hanggang saan lang yung boundary mo. Hindi pwedeng palagi kang salita ng salita. Dahil meron din niyang kanya-kanyang pag-uugali. Amen. So, yun po yung mga apat na kailangan natin gawin. Sabi po, basahin po natin. Yun po yung pang-apat natin, know your boundaries. Sabi sa Kawikaan 6:16-20, ang kinamumuhian ni Yahweh ay 7 bagay. Mga bagay na kanyang kinasusuklaman. 17, kapalaluan, kasinungalingan, yan. At mga pumapatay sa walang kasalanan. Pusong sa kapwa'y walang mabuting isipan. Diba? Mga pawang ubod, tulin sa landas ng kasamaan. Saksing sinungaling, mapaglubid ng buhangin, pag-away ng kapwa, laging gusto niyang gawin. Di ba? Ang kapwa laging gusto niyang gawin. 20, aking anak, utos nga ng ama mo ay sundin, huwag mong talikuran, turo ng inang giliw. Di ba? Yan po yung 7 ayaw ng Diyos. Di ba? Na kung minsan, nagagawa ng tao. Kaya napapahiwalay ang tao sa Diyos. Di ba? Yun po yung 4 na bagay na makapag-develop pa. Di ba? Ng ating relasyon sa Diyos. Totoo naman po eh. Ano po yung number 1 natin?
Number one, kailangan mong pumasok. Sa isang relasyon, may liligawan ka. Tayo mga lalaki, di ba? Pag may liligawan ka, kailangan mong pasukin yung mundo ng babae. Minsan, susuyuin mo pa siya. Bibili kang bulaklak, bibili kang chocolate. Pinapasok mo. Minsan, pinapakinggan mo siya. Sa kanya minsan sinusunod mo siya. At meron din siyang boundary. Ganun din sa buhay, sa paglilingkod sa ating Panginoon. Amen. Yan po yung apat na yun. Diba? Yung pangalawa natin, listen. Kailangan mong makinig. At yung pangatlo, obey to the rules. At yung apat, know your boundaries. Kaya nga po, let us give time to God. Diba? Para magkaroon tayo ng relasyon sa Diyos, magbigay ka ng oras. Diba? Sa ating Panginoong Jesucristo. Amen. Kahit nasaan ka, as trabaho ka, magbigay ka pa rin. Kahit anong ginagawa mo, pwede mo namang kausapin ng Diyos eh. Diba? Ganun nga ang ginagawa ko. Kahit anong ginagawa mo, pwede. Diba, Lord, salamat sa lakas. Kahit anong ginagawa mo, pwede. Kahit nasa CR ka, pwede. Kahit saan kang lugar, pwede mong kausapin ng Panginoon. At ang Diyos, nakikinig talaga siya. Set our mind in our heart to God. Diba? Yung puso natin, iset natin sa Diyos. Diba? Pag alis mo, dapat nakaset na yan sa Diyos. Diba? Kasi pag umalis mo, namali ka ng set. Diba? Ang buong maghapon mo, diba? Ang gulo. Diba? Kaya nga sa paglabas mo ng tahanan mo, dapat nakapag-pray ka na. Na-iset mo na yung iyong puso. Diba? Kanino? Kay Jesus. Diba? Set our heart to God, the author and the finisher of our faith. Diba? Kaya nga po sa ating buhay, kapatid, na how to develop our intimacy to God. Yan. Kasi habang tayo po, kahit matagal ka ng Kristyano, habang tayo nasa lupa, nade-develop pa rin yan. Diba? Hindi pa tapos ang Diyos sa ating buhay. Kasi kung tapos na ang Diyos sa buhay natin, wala na tayo dito. Diba? Kinuha ka na ng Diyos, tapos ka na eh. Natapos mo na yung takbuhin mo. Hindi pa eh. Buhay ka pa. Ibig sabihin, magkakaroon pa tayo ng malalim pang relasyon sa Diyos. Amen? Kaya nga po, praise the Lord, mga magulang, mga kapatid. Nawa po ay meron po tayong naunawaan, naintindihan, di ba? Sa ibinahagi ng ating Diyos sa ating buhay ngayon. Kaya nga po, sa ating buhay, napaka-importante po ng apat na yan. Yung pasukin mo ang Diyos. Papasukin mo rin sa buhay mo, di ba? Makinig ka sa Panginoon, di ba? Sundin natin ang kanyang kalooban. Amen? Tayo po'y pumikit at manalangin. Manamin Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lord, salamat sa iyong salita. Itong January, Panginoon, marami na namang kaguluhan na kami naririnig, nakikita sa mundong ibabaw. Lord, in the name of Jesus, huwag mo po kaming hayaang mawala sa piling mo, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, na ang salita mo at mga pangako mo ay aming panghawakan sa magulong mundong ito. Tunay nga, Panginoon, ng aming tiwala ay nilalagak lang namin sa iyo, Panginoon. Ano mang mangyari, O God, sa iyo kami kakapit, sa iyo kami titiwala, sa iyo namin iaalay ang aming buhay, ang aming buong pamilya. Lord, salamat sa kabutihan mo. Tunay nga, O Diyos, na maganap lamang ang kalooban mo sa buhay ko at sa buhay ng bawat isa. Lord, dalangin ko sa mga nakikinig, sa mga nanood, pagpalain mo po sila. Maging malapit ka pa po sa kanila ng higit pa sa kanilang pagkakilala sa iyo, Panginoon. Maging ako rin, Panginoon. Lord, salamat ng marami. Pinupuri ka namin, dinadakila sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. So magandang umaga pong muli sa buhay ng bawat isa. At mamaya po ay ating soaking, 7 p.m. po. Sama-sama po tayong magpuri sa Panginoon. Sama-sama po nating ipahayag ang kanyang kadakilaan at magbabad sa kanyang presensya. Muli po, pagpalain po kayo. Magandang umaga sa bawat isa. Amen.
himala